Shoutout nga pala sa Elcano family ng Sagrada Libon Albay. Shoutout din kay Sir Marco ng Naga Camarines Resort. Shoutout sa driver ng 1816. Ito guys, may isang Ilabel, Harorot. Oh my god. Grabe, ang bilis. Ito guys, yung bulilit na Peña-Francia. Ito guys, yung isang ataw na ilagay. Ito guys, sunod-sunod na yung Ilabel. Guys, may isa pa, may humahabol pa ng Ilabel. Ay, may Queves Transit pala.
Talamontes Trans. Marquebos Transit. Ito guys, Davao Metro Shuttle.